May mga bagay sa buhay natin at may mga okasyon sa buhay natin na kailangan natin isasahin. Kailangan natin tingnan kung ito pong mga bagay na to ay may matibay na basihan, may matibay na sinasandagan. Kung talaga po itong bagay na ito ay nakakapagbigay uh, kasiyahan sa harapan ng Panginoon. At sa pagkakataong ito, sa week po na ito, isa po sa mga pinakahihintay na okasyon every year na lagi po nating sineselebrate ay ito po yung Semana Santo. Natatandaan ko po na nung tiyempo na ako po ay bata pa lang, ito po ay isang pinakahihintay ko na okasyon kasi ito yung time na kung saan mayroon po kaming mga pagtitipon ng mga magkakamag-anak, mga mas matagal po na bakasyon, and tiyempo pa rin po at panahon po na kung saan wala pong pasok nung time na nandun po kami sa college. Halos na taon-taon po na ang mundo po natin, hindi lang po ang Pilipinas, nung saan lahat po ng mundo ay lubos po na nagagalak at nasisiyahan sa pag-celebrate po ng sinasabi po natin na Holy Week. Pero sabi ko nga kanina, ito bang practice na ito bang gawain na ito ay meron hubang batayan, matibay na batayan, at meron hubang approval o pinapahintulutan ho ba ng Panginoon na lahat po tayo ay gawin natin yung mga bagay na ito. At sa kadahilanan nito, ito po yung rason kung bakit gusto ko pong magbigay ng aking sariling conviction na ayon sa salita ng Panginoon na makakapagbigay kaliwanagan sana po sa isipan ninyo. At habang ginugunita po ng mundo itong Semana Santo na sinasabi natin, una, nagsimula po ito noong 3rd to 4th century ng kasaysayan, ng ating kasaysayan. Sa kagustuhan na sana nga ay lahat ng tao ay maliwanagan, ma-remind uli sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo sa last week po niya. Ang church po ay gumawa ng okasyon na kung saan maha-highlight uli sana ang last na week na ginawa ni Kristo dito sa lupa nung nandito po siya. That's why itong last Sunday hanggang itong Saturday hanggang sa ito pong Sunday na ito po yung Paggunita na kung saan ito yung mga huling araw ni Kristo nung siya'y nabubuhay at nandito siya sa mundo na tinatapos at gagawin niya at ginagawa niya ang misyon na napag-usapan po nila ni Diyos Ama, at na kung saan siya rin po ay nagboluntaryo na ginawa niya yun. Ito po yung ginagawa natin, ito yung kadahilanan na meron pong Holy Week. Yun po ang rason kung bakit ganito. Pero may mga bagay lang na kung saan kailangan rin nating linisan yung mga nadagdag dito. Kung ako pong tatanungin nyo, may mga bagay lang po na kailangan natin isipin at kailangan natin i-eksakto salita ng Panginoon na kung saan sa paggunita po natin ng Semana Santo ay nasa salita sana po ng Panginoon. Hindi po na may nadagdag, wala po sana na nabawas sa salita ng Panginoon, kundi sa paggunita po natin ay meron pong pagbibigay ng basbas ng Panginoon na nasisiya siya dahil wala po tayong linalabag sa salita niya. May mga bagay po akong nakita na mistake dito sa paggunita po natin. Ito po gusto kong i-share sa inyo. At ang una po dito ay ito. Ito po yung wala po tayong makikita. It is not mandated in the scripture. The Bible does not require us to do this every year. The Bible does not implement na kung hindi mo gagawin ito, magkakasala ka po.
na po kayo. Wala pong nasusulat sa Biblia na kung saan kung ang isang tao ay ginawa niya to, ay hindi niya ginawa ito, ay malaki ang kasalanan niya sa Panginoon. Sa katunayan, ito pang naging problema dito po sa Colossians chapter 2 na kung saan yung mga okasyon, yung mga ginawa ng Panginoon noong una, gaya ng Colossians chapter 2 verse 16, nagawa po na sineselebrate po nila yung mga ginawa ng Panginoon. Pero ang nangyari, halos naging mandatory na po na kung saan binigyan po ng kapangyarihan ng mga leaders, mga tao noon, na ang mga okasyon na ito, kung ise-celebrate mo, meron po siyang kapangyarihan na magliligtas tayo at saka makakatulong sa kaligtasan mo. Na kung saan dito natin makikita may pagdadagdag sa salita ng Panginoon na hindi sana dapat gawin ng mga anak ng Panginoon. And ganun din po sa atin sa okasyon ng Holy Week na ito. Whether you will celebrate or whether you will not celebrate Holy Week, it is not sin before the Lord. But since the whole world is sineselebrate po ng kamunduhan ito, wala po akong makikita. Wala po akong makikita na walang problema yon. Pero hindi po mandated na kailangan na dapat Kristiyano ay dapat gawin nila ito. So yun ang gusto ko pong sabihin sa inyo. Isa po, it is not even practiced in the first church. Isa pong rason na gusto kong ipaliwanag sa bagay na ito at sa okasyon natin ay hindi po ito pre-practice ng unang iglesia. As a matter of truth, the only commandment that was given and that was enforced at binigyan stricto na pagpapahalaga na sana lahat ng mga Kristiyano ay gawin nila, ay ito po yung sinasabi natin na kung saan yung Lord's Table. Na makikita po dito sa 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. Yan po ang ginagawa ng first na church. Hindi po ang Holy Week. Hindi po yung pag-uulit sa ginawa ni Kristo sa krus ng Kalbaryo na may nag-aak ay may gumagawa uli na parang may ini-script uli na may pinapalo uli. Hindi po ganon. Sa katunayan, sa first na iglesia, ang pinaka-okasyon na kung saan nabilin sa kanila kay Apostol Pablo na kung saan gawin nyo ito para magpapa-remind. It will just remind you every time when you do it is the Lord's table. And that is the only occasion where people and where God's people are commanded to do it every time with respect and as much as possible, as often sana. At wala po tayong makikita na kailangan ang Holy Week po natin ay Holy Week po na pasyon na ito ay kailangan po nating gawin every year. At kung hindi mo nagawa na yun, and that is already a great sin before the Lord. As a matter of truth, the Holy Week is not equal to the Lord's table. The Holy Week, ang paggunita po ng Holy Week ay hindi mo po makikita na equal po sila sa paggugunita po natin ng Lord's table every Sunday where we are reminded of His death. But yet, kahit na sabihin natin na wala pong nabigay na commandment, it is still a good reminder, but do not just make it as a standard na kailangan gawin mo to, kung hindi, you sin against the Lord. So whether you do it, gawin mo o hindi, there's nothing wrong with that. But since we are celebrating it, we are to celebrate it biblically. We are to celebrate it rightly and celebrate it and face it biblically according sa standard ng Panginoon. Pangatlo po, yung the praying for the dead is unbiblical. Alam po natin na isa sa mga highlights sa okasyon na ito ay yung pananalangin po sa mga patay. Hindi po sabihin, kapag sabihin ko pong yung mga patay na ito, I am referring to the canonized dead saints. Wala pong kapangyarihan ng mga santo, mga namatay na sila po ang tagapamagitan natin. Wala pong nasusulat sa Biblia na may kapangyarihan ng mga patay na
May kapangyarihan ng mga patay na pwede po tayong manalangin sa kanila. Nasusulat po sa Biblia sa 1 Timothy chapter 5 verse 6 na iisa lang ang tagapamagitan. Naiisa lang po ang tagapamagitan ng tao at ang Diyos. Ito po ay ang Diyos at ang naging tao na si Kristo. Ang Diyos na naging tao na si Hesus Kristo. Yan po ang nasusulat sa Biblia. So ibig pong sabihin nun, sa lahat po sa atin, malaking kasalanan na ginagawa po natin itong Holy Week at may pagdadagdag na kung saan nananalangin po tayo sa tao. Ito po ang trabaho ni Kristo Jesus ngayon pagkatapos niyang namatay sa krus ng Kalbaryo. And that is to become our mediator, tagapamagitan. Siya ang nagbibigay, siya ang pumupunta po, siya ang nagbibigay at nagsasabi kay Diyos Ama kung ano ang panalangin natin. Wala na pong iba, hindi po si Maria. Hindi na po ang mga santo. Wala po sa Biblia yan. Hindi nakasulat po sa Biblia mga bagay na yan. Kalokohan yan, nadagdag sa Biblia yan, nawala sa katuruan ng salita ng Panginoon. Diyan po, isa po yan sa kasalanan na ginawa ni Saul sa pananalangin niya sa kaluluwa sana. Pakikipag-usap niya sana sa kaluluwa ni Samuel. Isa pong malaking kasalanan ang pakikipag-usap. Hindi po totoo yun. Wala po sa Biblia at hindi pinapahintulutan ng Biblia na lahat ng tao, lahat ng anak ng Diyos ay pwede pong manalangin sa mga patay. Kalukuhan at gawa-gawa lang po yan ng simbahan. At gusto ko pa yung malaman nyo. Iisa lang po ang tagapamagitan. Iisa lang po ang pwede tayo pong manalangin. At siya po si Hesus Kristo. Hesus Kristo na namatay, nabuhay uli at nandun sa langit na siya at yan ang nabigyan na trabaho niya ngayon ng tagapamagitan natin. Panglima, the practice of penitence is nowhere in the scripture. Hinihintay po ako ng mga bodyguard ko sa taas. Yung isa pang kamalian na gusto ko pong iayos sa paggunita po natin ng Holy Week. Though it is not mandated, whether you like to celebrate it or not, there's no problem. But we celebrate it biblically and in the right manner. And according to what really happened sa Bible. Ang isa po ay ito. Yung pagpapagagawa po natin, yung practice po na may mga ginagawa po tayo dito sa pasyon na ito na kung saan akala natin po ito magliligtas sa atin. Gusto ko pong sabihin sa inyo, wala po. Yung penitensya na ginagawa po ng tao na ngayon wala na, hindi na pwedeng mangyari dahil sa quarantine po natin. Gusto ko pong sabihin sa inyo na lahat ng penitensya na nagagawa dito, paghihirap na ginagawa ng tao na nakala nila magliligtas at maghuhugas sa kasalanan nila, wala po sa Biblia yan. Sa katotohanan nga po, sabi ng Biblia sa 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20, hindi nyo ba alam na ang katawan nyo ay ito ang templo ng Diyos? Kung ito ay templo ng Diyos, anong guarantee, anong license, anong lisensya, at ano ang rason na kung saan sisirain mo at papaluin mo at susugatin mo ang katawan mo? Kung sino man sa inyo ang magsusugat at magsisira sa templo ng Diyos, ang templo po ng Diyos na sinasabi dito, hindi po yung simbahan, hindi po yung kapilya, hindi po yung lugar na kung saan dito po tayo nananambahan. Ang kapilya po, ang templo po na lugar at bahay ng Diyos dito sa lupa, ito po yung katawan natin. Katawan ng mga tao na tumanggap kay Kristo, sila po ang templo ng banal na Espiritu, na yan ang sinyalis na tayo po ay pagmamayari ng Diyos. At ito ang sabi ng salita ng Panginoon, ano ba ang otoridad mo na sisirain yan? Sino ka ba? Sa iyo ba yan? Sino ka ba na basta-basta mo na lang sinisira ang katawan mo? Hindi mo ba alam na yan ang bahay ng Diyos dito sa lupa? Diyan nananahan ang banal na Espiritu. At sa dahilan ng yan, anong rason na sisirain mo yan?
Akala mo ba? Pero sa pamamagitan nito, meron akong tiyempo, meron akong pagkakataon na maligtas at mahugasan ng lahat ng kasalanan ko sa isang taon. Wala po sa Biblia yan. Hindi po natin mababayaran at matatrabahuan ang pagpapatawad ng Panginoon. Ang pagpapatawad lang ng Panginoon ay nanggaling sa puso mo, sabihin mo sa bunganga mo at sincero na sabihin mo sa Kanya na hingi ka lang ng kapatawaran at hindi mo na kailangang bayaran. Dahil kung binabayaran mo po, hindi na po yan, hindi na yan grasya. Disgrasya na po. Kung sabihin mo pong grasya ang kaligtasan ng Panginoon sa Ephesians chapter 2 verse 8 ay grasya, hindi mababayaran, kahit ng anumang gawain, bakit mo binabayaran? At sa dahilang yan, gusto ko pong sabihin ninyo, sabi rin po sa 1 Peter chapter 1, kahit na pera at anumang gawain at katuruan ng ating mga ninuno, tradisyon na akala natin mahirap at siguro ito ang makakatulong dahil may sakripisyo na nabigay, may paghihirap na nabigay dito. Siguro naman ang Diyos kung titignan niya ito, maaawa ang Diyos sa atin. Gusto ko pong sabihin sa inyo, ang dugo lang ni Kristo, ang sakripisyo lang ni Kristo, hindi na kailang ulitin mo yun dahil wala kang kapangyarihan na maglinis at sa pamamagitan yon, na pagsunod mo sa penitensya, pagbuhat, pagpapahirap mo sa sarili mo, wala po sa Biblia yan. Pinapahirapan mo lang ang sarili mo. Kaya nga dumating ang Diyos sa pamamagitan ni dumating ang Diyos, nagkalamang tao siya, si Kristo Jesus, dahil sa katotohanan na walang sinumang tao na makapagliligtas sa Kanya kundi sa pamamagitan lang ng Kanyang alay, wala na pong iba. At kailan mo tatanggapin yung bagay na yun, kapatid? Kailan mo pa tatanggapin at aadmitin na wala kang magagawa na sa pamamagitan lang ng ginawa ni Kristo sa Kalbaryo, sa paghihirap niya, sa paghihirap niya, paghihirap niya sa krus ng Kalbaryo. Yun lang ang pwedeng makakapag-alis ng kasalanan natin. Kapatid, gusto ko pong sabihin yan sa inyo na sana tanggapin mo po si Kristo Jesus sa buhay mo at sapatin mo. Huwag mo nang dagdagan. Kaya yan po ang isang kasalanan na ginagawa ng tao na maghuhulog po tayo, maghuhulog po sa atin, magtatapon po sa atin sa impyerno. Yung pagdadagdag ng salita ng Panginoon, transgression, trespassing. Dinadagdagan po natin yung paraan ng Panginoon sa kaligtasan natin na wala nang iba kundi sa ginawa lang niya. Ano pang hindi pa natin kailangan matanggap yun? Tanggapin mo sana na sapat yun. Sapatin mo sana, kapatid. Wala nang iba. Nagmamakaawa po ako sa inyo na sana si Kristo Jesus sa okasyon na ito maging tama ang pag-iisip natin, maging tama ang pagharap natin sa okasyon na kung saan ang mundo ginugunita ang last na week ni Kristo Jesus dito sa mundo. So kapatid, sana iayos natin ang isipan natin at kung hindi mo pa tinanggap si Kristo Jesus sa buhay mo, sana po kapatid, tanggapin mo siya. Wala nang iba, sapatin mo po yung sakripisyo niya. Hindi mo po yun mapaparehas sa pamagitan ng penitensya at paghihirap at mga pagdarasal mo sa mga santo. Wala po yan sa Biblia. Yung akala mo na magpagdadasalan mo ng mga santo, sayang lang yung oras mo doon, kapatid. Magdasal ka kay Kristo Jesus, tanggapin mo siya sa buhay mo at siya na wala ng ibang tagapamagitan sa atin kay Diyos Ama na magpapatawad sa atin kundi kay Kristo Jesus lang. Kapatid, sana po tanggapin mo siya ng buong puso mo. Sabihin mo po sa Kanya sa bunganga mo na nanggaling sa iyong puso. God bless po, kapatid, and thank you very much.